Magandang araw po muli sa ating lahat. Pagpalain tayo ng Diyos sa ating pong patuloy na pagninilay ukol sa banal na misa. Atin naman po ngayong pagninilayang saglit yung tinatawag nating panalangin ukol sa mga alay. Pagkatapos pong mag-anyaya ng pari o ng tagapagdiwang ng misa sa bayan ng Diyos upang ang paghahain ay tanggapin ng Panginoon, ng Ama, ng Diyos Ama, ay ito ay ang bayan ay tumutugon at pagkatapos ng tugon na iyon, ang pari o tagapagdiwang ng misa ay nananalangin ukol sa mga alay. No? Kung kaya't dito ay iba't ibang uri ng panalangin ang binabanggit ng tagapagdiwang ng misa, depende kung ano ang uri ng ipinagdiriwang sa anumang araw. Kung kaya hindi ito tungkol sa pagtalakay sa bawat isang mga detalye, kundi ito ay pag-aanyaya sa atin na makinig. Hindi lamang tumahimik, kundi makinig sa kung ano ang sinasabi ng pari. Na kung tutuusin ito ay hindi naman talaga sa atin sinasabi, kundi sa Diyos. Ngunit sa kagandahang loob ng Diyos ay ipinaparinig sa atin. Kumbaga, ito ay isang pag-uusap ng pari sa ngalan nating sambayanan at ng Diyos. No? Na hindi tayo sabay-sabay nag-uusap, kundi ang pari alang-alang sa atin. Kung kaya't maganda na iayon natin ang ating kalooban habang tayo ay matamang nakikinig at habang tayo tahimik upang makita din natin at maiayon ang ating kalooban sa kung ano yung itinataas ng pari sa Panginoon sa pamamagitan ng tinatawag nating panalangin ukol sa mga alay. Pagpalain tayo ng Diyos.